mga kakusina! Today's kitchen experimento ay ang carrot and sweet potato cake. So excited! So let's start! Sa isang bowl, ilagay ang grated carrot and sweet potato. 1, 2, 3, come on! At ngayon ay ihalo ang egg o itlog. At syempre, mix, mix, mix. 1, 2, 3, come on! Ihalo ang evaporated milk at ang condensed creamer. Ngayon ay isunod ang brown sugar. At syempre, mix mix. Maglagay ng all-purpose flour at haluing mabuti ito. Mix, mix, mix. Ngayon ay ilagay naman natin ang baking powder. At halo-halo, mix-mix. Lagyan ng salt o asin. Add ang 1 tablespoon of water o tubig. At syempre, halo-halo, mix-mix ulit. Yon ay i-ready ang pan. Ilagay ang mixture at aluminum foil. Now, you're ready to steam. Sa ating steamer, i-steam natin ang mixture for about an hour o sa loob ng 1 oras. Ayan na ang ating carrot and sweet potato cake. No bake, no toppings needed. Enjoy!